Alright, so let's start by sectioning the hair from the occipital of the head through the back of the ear to separate the hair from the back. Oh, beanie, beanie, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dampi ng lagi mo ang lagi kong hinihintay. Binibinigay ganda, lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo kung paano. Okay, let's start cutting it by using the number 4 guide. Now follow the arrow line for the guide on how you will gonna do it. The arrow line is the direction of your shear. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dampi ng labi mo ang lagi kong hinihintay. Di mo kaya malapit na lumapit ang mga labi natin. Dalawa na sa kamala pala ang pain. Then use the number 2 guide to cut one level down. Just repeat the same like the number 4 guide. Follow the arrow for your direction. Oh, beanie, beanie, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Next to use is 1.5 guide a bit more closer to the skin. It is very important to follow the guard guide for your length guide so the transition of the fading is smooth. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Then use the number 1 guide. Bit by bit you will reach your desired length. Then use 0.5 guard guide. Down to open lever trimmer. Until you reach the detailer for your final length. Simulat uli ng aking pag-ibig. Ay kabisado na, hindi mabubura pagkat ito'y kakaiba. Oo, marami pa, naman iba, ngunit ikaw lang talaga ang nag-iisa. Di naman ito pero ikaw ay mamahalin. Pagbigyan mo lang ako na ikaw ay mapasakin. Para bang nahulog ako sa mataas na bangin. Di ko na malaya dahil sa iyong mga tingin. Tubog ng iyong katawan ay nakakatulala. Gusto mo
bang nagpugaan? Tayo ay nagkaway at nagkayamutan, ngunit walang umawat kaya't yun nagkatuluyan. Oh, aking binibini, ikaw ang pinipili sa simula't huli ng aking pag-ibig. Oh, aking binibini, ikaw ang pinipili sa simula't huli ng aking pag-ibig. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na You can use the straight razor blade to cut and clean the edges to make it look detailed. sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo, sana ay panghabang buhay na ito. Hasta la Bizares Idol. Now for the back, use your scissor to cut and trim the excess hair, and to blend some bulky part I did cut and trim also the top. Hasta la Bizares Idol. Sa iyong tingin, lang ako ay natunan na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapigilang aking nadarama. May chinik ka, girl, may chinik ka, girl. Sa iyong tingin, lang ako ay natunan na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapigilang aking nadarama. May chinik ka, girl, may chinik ka, girl. Hey girl, konnichiwa. You look so good like Chinika. Baby girl, please come here na. Ayoko na kasing nag-isa. Magtatapat lang tayo ng table. We're looking at each other, but di ka naman comfortable. I don't know why, di naman ako batang pasuway. Titig mo pa lang ako'y bibigay. Iyong ganda ay walang kapatay. Lang ako ay natunan na. Mga titig mo Now for final look, voila, mullet skin taper fade. Once again, this is Barber Chris from Barber King Studio, and if you are new to my channel, please subscribe, comment, like, and share. Hit the notification also, so you will get updated every time I post a new video tutorial. sa akin nakabighani na. Di ko mapigilang aking nadarama. Barber King Studio.